Samantala, Idol, matapos pong insidente ng pagkalunod sa malalim na hukay naman sa isang palayan sa barangay Malimpag, Lingayen, mga residente po pinag-iingat. Para sa detalye, nagbabalik Idol Kate Dispo. Nauwi sa trahedya ang paglangoy ng isang binata matapos itong malunod sa isang malalim na hukay na puno ng tubig ulan sa isang palayan sa barangay Malimpag, Lingayen, Pangasinan. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan sa nakatatandang kapatid na babae ng biktima na si alias Mitch, lumabas umano ng kanilang bahay ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan ng walang paalam upang maligo. Pagdating sa isang palayan na may hukay na may puno ng tubig ulan, sinaway umano ng biktima ang 3 batang naroon at pinagbawalang maligo sa naturang hukay. Maya-maya, inaya naman umano ng biktima ang kanyang mga kaibigan na lumangoy. Sa una ay nakalangoy pa umano ang biktima, ngunit bigla itong namulikat. Nang subukan itong tumayo, hindi na umano nito maramdaman ang ilalim ng hukay hanggang sa tuluyan itong lumubog. Agad namang rumesponde ang mga residente ng Malimpag upang hanapin ang biktima. Kahit mahirap pong tanggapin, tinatanggap na lang po namin kasi alam naman po namin na aksidente yun. Gusto na lang po namin magpasalamat po dun sa mga tumulong po na mahanap yung katawan po ng kapatid ko. Samantala, ayon kay Welly Estrada, Barangay Kagawad ng Malimpag, hindi pa nila nakakausap ang may-ari ng naturang hukay dahil wala ito sa lugar. Isang caretaker lamang umano ang kanilang nadatnan. Hindi ko alam kung anong purpose nila doon. Bakit hinukay? Wala pang tubig yun. Kaso nung dito yung ulan, nagkatubig. Yun ang sabi namin na dapat pagulan yun para hindi pumasok yung mga bata. Dahil dito, muling nagpaalala ang barangay sa mga residente lalo na sa mga kabataan na mag-ingat sa mga hukay na napupuno ng tubig ulan at iwasang maligo sa mga lugar na walang katiyakan ang lalim upang matiyak rin ang kanilang kaligtasan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.